Araw ng Lunes, Mayo 9, 2022. Muli na namang maririnig ang boses ng mamamayang Pilipino. Nakapantay at nag-aabang ang maraming Pilipino bilang mata ng halalan. Naabangan na kung sino ang mga susunod na mamumuno sa ating bansa sapagkat sa mahahalal na Pangulo nakasalalay ang susunod na 6 na taon na pamamalakad ng ating gobyerno. Pagkatapos ng mahabang panahon ng kampanya ng mga politiko sa iba't ibang dako ng ating bansa, walang sino man sa kanila ang kampante hanggat hindi pa nadedeklara ang tunay na nagwagi sa halalan. Naabangan na ng maraming Pilipino kung sino ang opisyal na pagkakaisahang iboto ng Iglesia ni Cristo. Ang kaisahan ng Iglesia ay kinikilala ng mga miyembro nito na isa sa mga aral sa Biblia na dapat nasundin. Ang pasya ng pamamahala ng Iglesia ay iginagalang ng mga miyembro nito. Ang mga politiko naman ay kinikilala ang magagawang tulong ng unity ng Iglesia sa kanilang ikapapanalo sa Mayo 9, araw ng Lunes sa araw ng botohan. Narito po ang mga kandidato na pagkatapos ng masusing pag-aaral at pagsasaliksik, ia-anunsyo ng Iglesia ni Cristo ang mga mapapalad ng mga kandidato na kanilang tutulungan. Dito lamang yan sa Mata ng Agila, Net 25. Ang pinakamapalad na tutulungan ng Iglesia sa pagkapangulo ay si Ferdinand Bongo Marcos Jr. Sa pangalawang Pangulo, Sara Duterte Carpio. Sa pagkasenador, Jejomar Jojo Binay, Alan Peter Cayetano, Joseph Victor J.V. Gomez Ejercito, General Guillermo Eliazar, Francis Joseph Cheese Escudero, Jinggoy Estrada, Sherwin Win Gatchalian, Loren Legar, Robin Padilla, Joel Testdaman Villanueva, Mark Villar, at Juan Miguel Migs Subiri. Para sa Mata ng Agila, matatag, matapang.